para mga barkada! Welcome sa ating panibagong video at ngayon ay mayroon akong kwento sa inyo. Alam niyo ba na recently, lumakwatsa na naman tayo. May mga pinuntahan tayong mga lugar sa Bataan. Are you ready? Are you ready? Kung ready ka na, manood ng aking kwento. Subscribe ka muna kapag di ka pa nakapag-subscribe at kung first time ka dito sa channel ko. And don't forget to like and share and comment down. At ang dami ko na sinabi, tara na lang nga! Bago kami tumungo sa Bataan kung saan ang aming destinasyon, dumaan muna kami sa RSCC sa Lubao, Pampanga. Kasama syempre ang Travelcations, ang napakalulupet na guide ng Isla Tour Guides and Facilitators, syempre kasama ang estudyante at teacher ng Access Computer College. Dinaanan namin ang mga bibong chikiting. At syempre, hindi rin nagpauli ang mga chikiting at nagpakita sila ng kanya-kanyang mga talento sa pagsasayaw. At lahat sila ay napabilib. Hindi lang ako. Lahat kami ay napabilib at napahanga sa mga talento ng mga bata. May bagyo pala ngayon, no, kuya. Signal number 1 daw dito sa Bataan. Hindi lang sa Bataan, kundi sa Zambales. At swerte kasi hindi na tayo aakyat sa Samat kasi delikado para sa estudyante. At para naman sa lahat ng umaakyat doon kasi madulas, basa. Kaya after dito sa Behold, Bataan, dito sa office ng tourism, is diretso na kami sa resort. Alamin natin kung saan resort muna. So yun mga kaibigan, nandito na nga tayo sa Coral View. At syempre may problema ako, pre. Yung string ko kailangan palitan, kaya bibili muna ako. Bali manghihiram tayo ng sasakyan at pumipili pa ng mga kwarta mga estudyante kasama natin. Meron tayo ng 5 buses at 3 vans. So mga kaibigan, pupunta tayo ngayon sa bayan para bumili ng string. Meanwhile, Putik na yan. Nang mahal, number 5 and number 6 eagle string, 45 and 46 pesos. Ang problema kasi kaya nagpapalit ako, bumili ako ng string ngayon. Kasi mga kaibigan, yung string ko nabili, yung binigay sa akin is, alam mo yung winding kapag base yung gamit mo, yung wind ng brass ba yun? Maluwang umiikot. Pag ini-strum mo na siya, di na tumutunog. Yung parang ang tunog nyo is yung parang may sipon yung pop. Kahit yun sa pick up. So kailangan natin ng magandang tunog syempre kasi mag-perform tayo eh. Hindi naman basta-basta yung performance natin. Kaya naman kailangan pinaghahandaan natin yun. Hey. hi! Pabalik ka! Dahil may typhoon signal tayo ngayon, napakalakas ng ng alon. Puta, parang pwede ka mag-surf. Tapos pagkatapos mo mag-surf, patay ka na. Sambayos ka lang mag-surf. Okay pa ba tayo dyan? Okay pa tayo dyan? Okay pa. Ayos lang. Mamaray. Okay na okay. Ang masasabi ko lang, masarap yung empanada. Kahit di pa natakma. So dito na tayo mga kaibigan sa hall kung saan sila magkakaroon ng program ngayong gabi at kakain. Dito rin tayo magkakaroon ng acoustic jamming. So mga kaibigan, nakikita nyo na malinis na naglilinis pa, nag-restore na yung mga tao dito. At ito na lang yung natitira. Yung tropa natin from May Kawayan Branch. Si Jeff at kasama niya at yung tropa natin sa likod. Yun na lang natitira mga kaibigan. Naglaho na yung iba, baka may kanya-kanyang agenda.
So bukas alas 8 meron pa kaming... ano pa ang meron bukas? It's all I gotta be, and all that I see, and all that I need is time to be the life you gave me, to say you said goodbye. She's already taken. She's already taken. She's already taken me. She's already taken. She's already taken me. Taken me. They said that you said goodbye. Thank you so much, and that will be all for tonight. High five. High five. Thank you. Sir, anong sunod na game natin? Sounds of an animal, sir. Sounds of an Animal. I'll explain the mechanics. So, ganito mangyayari mga kaibigan. Di ba, branches by branches. Pipili sila ng kahit anong tunog ng animal. Ngayon, magkakaroon sila ng blindfold. Tapos, dapat makumpleto na nila yung grupo. Mahanap nila sa pamamagitan ng pag-make sound ng mga animal. Baka kala nila magaling kami, sir. Hindi yan. Okay, sir. Seagull po, seagull. Team Seagull. So, nagsasuggest tayo ng tunog ng hayop. Maganda pala, naisip ko lang, seagull. Paano ba ang tunog ng seagull? Isipin nyo kung lahat sila mag-isigawan ng ganun.